So welcome back again mga boss sa ating channel. So mabilis ang video lang ito mga boss. So mayroon tayo ditong cord ng microphone. So dinala sa atin mga boss for repair. So i-check muna natin bago natin gawin. So gamit ang digital tester, tingnan natin kung may continuity yung signal path or yung terminal galing sa PL saka sa XLR. So ayan nga boss, good naman yung mga PL saka yung XLR, connected siya. So hindi naman putol yung wire sa loob. So chinek natin itong XLR plug, yung socket niya. So tingnan natin. Upon visual check, so good naman, lahat connected. At ito naman na PL yung tinignan natin. Ayan. So sa napansin ko, maluwag na yung sa positive side, yung sa tip. Ayan, umiikot na nga siya mga boss. So ito siguro yung dahilan kung ba't nagka problema yung mic or nawawala yung signal, minsan umuugong. So yan ang dahilan dyan mga boss, umiikot na yung sa terminal. So papalitan natin yan boss ng panibago. Ayan, meron tayong spare dito na isang bago. So yun yung ipapalit natin. So tatanggalin nga natin yung lumang PL na maluwag na. So palitan na natin ng bago. So ayan, no, itanggal na natin. Napapansin nyo, umiikot na yung pinaka-tip nya, yung positive side. So kaya yan, umuugong na yung mic natin, nawala-wala minsan. So hindi lahat ng oras or lahat ng pagkakataon na yung cord ang problema natin. So minsan ganito yung na-encounter natin na problema sa mga plug or PL plug, kasi nga lumuluwag din yan minsan sa kagagamit natin. So ito, dito sa video natin na ito yung papalitan natin, yung PL plug. So wala naman problema yung cord nya, okay naman, kasi nga itong mic na ito yung ginagamit sa video, okay.
So ayun mga boss, napalitan na natin ng bagong PL plug. So sana may napulot kayong idea or natutunan dito sa ating video na ito. At maraming salamat sa inyo mga boss. At kung bago ka lang dito sa aking channel or napadpad ka lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe sa ating channel mga boss. At maraming salamat and God bless. Keep safe everyone. At abangan nyo na rin yung susunod nating video. So abang-abang na lang mga boss, mga loads. Maraming salamat.